Nagdulot ng pangamba sa mga residente ng Cabanatuan City at iba pang bayan sa Nueva Ecija ang pagsulpot ng black rice bugs o alitangya. Maging sa ilang bahagi ng Pangasinan ay nanalasa rin umano ang mga naturang insekto. Inakala raw ng ilang residente na ulan lamang ang nakikitang bumabagsak mula sa kalangitan. Pero laking gulat nang makita na maiitim na insekto pala at mabaho raw ang mga ito. Kinumpirma rin ni Lieutenant Colonel Robert Agustin ng Cabanatuan City Police ang pag-ulan ng alitangya sa syudad at iba pang kalapitbayan sa Nueva Ecija na nagdulot ng pagbigat ng daloy ng trapiko. Tumambad sa mga residente ang mga naipong black bug sa kalsada at maging sa ATM booths at ang ilan nakapasok pa sa loob ng tahanan. Ikinabahala naman ng mga magsasaka na masira ang kanilang pananim dahilan para kumaunti na naman ang supply ng gulay sa lugar. Base sa pag-aaral ng mga eksperto, mula sa lupa ang mga alitangya o rice bugs na nagsisilabasan tuwing bilog ang buwan. Sabi ng agriculturist na si Nick Angelo de Dios, ang mga alitangya ay pesa ng palayan na karaniwang nagsusulputan tuwing buwan ng Agosto. Lumalabas din daw ang mga ito ng Oktubre hanggang Disyembre, mga panahong bihira ang pag-ulan. Magsasagawa naman ng pest control sa lugar upang maiwasan ang patuloy na pamemerwisyo ng mga insekto. Angelica Cara, CLTV News.